igado. Simpleng igado lang ito mga mamshi. So, ilalagay na natin yung pork. Ayan, nalinisan na natin ito at saka na. Ayan, so, ilalagay natin yung soy sauce. Ayan. So, imamarinate lang natin ito mga mamshi. Tsaka yung garlic. Ayan, calamansi juice. Marinate lang muna natin siya. So, ito mga mamshi, yung mga ingredients ng lulutuin nating simpleng igado, pero masarap siya mga mamshi. So, ito yung minarinate nating pork, green peas, liver, onion, tsaka garlic, at yung potato, tsaka yung carrots, leaves laurel, tsaka yung, kasi hindi tayo nakabili ng bell pepper, so ito na lang, green chili, tsaka yung mang tomas natin. So, umpisahan na natin mga mamshi. So, ayan, mainit na yung kawali natin mga mamshi. Lalagyan na natin ng konting oil. Magigisa muna tayo. Lalagyan natin yung garlic. Hintayin muna natin siyang mag-brown-brown. Okay, susundan natin yung onion. Okay na. So, ayan, susunod na natin yung baboy. Ayan, yung minarinate natin kanina. So, ayan, hintayin muna natin maluto yung pork. Ayan siya mga mamshi. So, ayan mga mamshi, lalagyan na natin yung liver. Ayan. Sasabay na natin yung dahon laurel. Green chili. Sabihin na rin natin itong carrot tsaka patatas or potato. Ayan, mix lang natin. Kaya mga mamsi, lalagyan na natin ng mang tomas sarsa. Ang tama lang mga mamsi, hindi natin ito ubusin. Mix lang. Hintayin lang natin maluto yung potato tsaka yung carrots. So, ilalagay na natin ito mga mamsi, yung green peas natin. Ayan.
Dati nakapagluto na din tayo nito mga mamshi. Kaso yung ginamit natin, hindi tayo gumamit ng vinegar ngayon. Kasi kalamansi juice yung ginamit natin dito. Para malis yung langsa ng baboy tsaka pork. Liver. So, ayan. Okay na ito mga mamshi. Ready to serve na ito. So, ayan na mga mamshi. Ang simpleng higado. Masarap at masustansya. So, yummy!